Boom! Hello, hello, hello! Good morning mga amigs! Musta kayo? Today is Friday at holiday ngayon. Wala tayong pasok. So, hindi naman tayo makapag-bike ng malayo-layo. Kung anong ECQ pa rin. So, may iba naman tayo ngayon. Samahan nyo akong mamintura. Gusto kong pinturahan yung wall na pagsasabitan ko ng bisikleta. I'll make use of my time. Sa halip na mag-internet o mag-TV, try ko lang kung marunong pa ako. Tara, let's go mga migs! So, bago tayo mag-start mga migs, tingnan natin yung mga gagamitin natin pintura kung kumplito ba. Pakita ko lang sa inyo yung mga gagamitin ko. So, meron na tayong migs mga tinting colors dito. Tulad nito, Hansa Yellow ng Pure Coat Advance. Tapos dalawa sila. Yan. Yellow. Tapos meron tayong pula. Tapos meron tayong flat latex white. Tapos meron tayo ritong brown. Ito green. Yan. Tapos siyempre wala nang mangyayari dun sa mga yan kung wala tayo nito. Meron tayong roller na malapad para mabilis ang pagpahid. At ito pang finish line, pang edge. Yan, pwede yan. Brush. Yan. Kung kailangan natin mag-brush, mag-brush tayo. Tapos yung lagayan ng pintura, yan. Yan natin nilalagay yung may pintura. Tapos yan natin yung roller. So tara, let's go. Start na tayo.